Ito guys, bumalik tayo dito sa Las Piñas. At dumating na yung order ko from Cebu, Talisay, Cebu. Shout out sa sa pinag-orderan ko diyan. Hindi ko kilala pero mapagkakatiwalaan. At ayun nga, awa ng Diyos, dumating na yung pyesa ngayon. So ikakabit na natin. Ito guys, tingnan nyo guys. Dito kasing sasakyan na to, Camry. Ayan 3.5 Camry. Halos taon na din ito na hindi maandar. So ang problema nito guys, nagkaroon ng problema to dati, hindi umandar, tapos pinalitan daw nila ng ganito, at umayos na, umandar na. Then after 6 months bumalik, hindi na daw ulit umandar. So yun, dumating na yung order natin na ganito ulit. Ayan, actually meron kaming kinabit na ganyan, hindi rin gumana, pero same. Aywan ko kung bakit hindi gumana. So ito ngayon nilagay na natin yung bago. Ayan, hindi pa natin bayad lahat yan dahil nagpauna lang tayo dahil hindi pa sigurado kung aandar. So napagkatiwalaan naman tayo nung pinagkuhanan natin from Talisay, Cebu. So ito na, kinabit ko na yung mga ayan, nagre-react na siya. So ito yung mga napalitan dyan, ang dami nilang napalitan dati guys. Ayan So napuntahan ko na rin to dati pero hindi rin umandar Parang kinahoy-kahoy na yung siguro nagbaka sakali yung gumawa na baka pag nilipat-lipat niya yung mga IC aandar. Meron kasing ganun na matsatsambahan. Pero ngayon, tingnan natin kung aandar tong kinabit natin. Ito yung susi niya. Ayan. Kaya lang lubat yung baterya nito, kaya di natin mapagano yung Pero at least guys, ayan, tumutunog na siya. Tapos itong kanyang steering lock nag-a-unlock siya guys. Tingnan nyo. Kapag i-lock natin yung pinto, lalabas yan. Ayan, diba nakita nyo lumabas. Tapos kapag i-on naman natin, ayan, may start na nga guys. Ayan, mataas pa ang RPM yan. Ayan, panatay ko lang. So ayun na. Kasi ang problema dito dati, hindi nawawala yung security kahit na naka-on na. Yun ang problema dito. May problema kasi dito sa steering lock. Pero may problema din dun sa ibang ECU na hindi matanggal-tanggal yung code. Dalawang code nito, sira yung ECM at saka ito. Kumuha lang din ako. Sinabay ko na yung mga niya, kasama niyang ECU. So ito na. I-start na natin. So lapit natin yung susi kasi lubat. Start na yan. Ayan Ayan, may start na siya, boss. Thank you sa pero may mga check engine pa yan dahil may mga sensor dyan ng inat-ngat ng daga. Ito, i-scan natin kung ano yung natin. Ayan siya guys, tingnan nyo. Palyado pa yan kasi tingnan nyo naman yung makina guys. Pero i-start ko lang para bumaba yung idle nya. Ayan. Ayan nyo. Ayan. Ito, kailangan tanggalin nyo nandito kasi andyan yung computer nya sa likod. Ayan, i-start na. Inayos-ayos ko lahat ng mga wiring dito guys dati nung pinuntahan ko nung una. So, ayan. Tapos hindi umubra. So pinalitan natin ng ECU, smart key, susi, steering lock para umandar na guys. Hindi na tayo magpakahirap-hirap dito. Ayan. So yan lang, hanggang dito lang muna kasi napaandar naman na natin. So okay na to guys. Pag hindi bumaba yan guys, may singaw. Oo nga to Ayan, tingnan nyo naman kalat. Try ko ang gas kung may response ang kanyang ang sarap. Nabuhay na naman yung namatay na ng 1 taon. Okay, kabit na lang natin lahat. Salamat sa Diyos.